Iba! Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Basta Promdi, Lodi. Isang mapagpalang Martes, Pilipinas. Sa ngalan ng tinig sa Kongreso at totoong Promdi na si Alfred de los Santos, ako po ang inyong tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia DRILON. Ako naman po yung sandigan, si Jude Bacal. So magkatuwang nating abutin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas. Nagbabalik ako pagkatapos ng it was touch and go for the past few days kasi wala kami mahanap talaga na crudo in Cebu. So medyo erratic yung schedule ng power namin dito sa building. Thankfully may source na kami, Ses. So more or less medyo stable na ang aming power supply, but then mawawala ako ng alas 2 kasi they ration off, nakarasyon yung namin electricity namin, so babalik naman mamayang hapon. It will be different reading this next statement out to everyone. 4 days to go before Christmas. Coming from someone na nasalanta talaga ng bagyo, coming to you here live from Cebu City. But still, we'd like to greet everyone a Merry Christmas sa mga kabataang aktibong nakikibahagi sa usaping panlipunan, mga student volunteers, youth ministry, youth organizations at youth leaders. Maraming salamat sa pagsisikap niyong maging mabuting anak, kaibigan, estudyante, lider at responsableng mamamayan ng ating bansa. In fact, nakikita ko yan kasi overtime sila ngayon, especially dito sa Cebu. At least yung nakikita ko because I'm from here, very active in donation drives kasi marami talaga sa ating mga kababayan, mga kapromdi na nawala ng mga bahay. I wasn't really remember when I was last year, the day after nung bagyo, I think that was on a Friday, nakapag-live pa ako nung Friday, immediately after nung bagyo, hindi pa talaga namin nakita yung extent ng damage niya. And now, a few days after, I think it's Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, 5 days na, almost a week after, wala pa rin kaming kuryente, wala pa rin tubig, yun ang mahirap talaga ngayon. Pero kayo pa rin ang tanglaw sa ating mga kinabukasan. O nga, Jude, gaano man kabigat ang ating pinagdadaanan, kayong mga kabataan, nariyan pa rin kayo para umalalay. At ngayong Pasko, ang hangad namin ay maging mas makabuluhan ang kahulugan ng okasyon para sa sarili, pamilya at bayan. At ngayong nalalapit ang eleksyon, talagang game changers ang kabataan. Ngayon nakikita ninyo na tayo ay nasalanta ng bagyo, kung gaano kahalaga ang mahusay na liderato sa ating bansa. At umaasa kami sa mga kabataan, kaming medyo nakakatanda na. Kayo ang nakararami, kaya kayo nasa inyo ang poder, sa totoo lang. Diba? Tama, yun nga. Mas emphasize nga ngayon kasi pag ganito na after COVID-19, we're also facing the after effects of a storm. Talagang ang katanungan ng mga tao, nasa ng gobyerno? Anong ginagawa ng ating gobyerno? Wala kami nakikita. Kailan babalik ang kuryente? Kasi dito sa Cebu, at least just a situation for everyone, ang pinipilahan talaga ng mga tao dito ay fuel, no? So, tubig, tubig, yes. Not necessarily drinking water, both potable and non-potable water. Kasi alam naman natin na magkadugtong yung mga yun, di ba? Kung walang kuryente, dahil nga may mga power lines na nakababa rin, nahuhulog, nasisira, hindi po basta-bastang maon ng VECO. That's the Visayan Electric Company. No? Ang VECO kasi is the second largest in the Philippines next to Meralco. It services more or less, I think, close to 500,000. I think it's now 460,000. Pinag-uusapan natin is not just Cebu City. It also services Mandaue, Lapu-Lapu. It services Naga, San Fernando, and other towns and municipalities here in Cebu. So, kung down sila, ang problema din sa Negros, ano rin, yes, walang power. Power grid. Oo, ito Yes. ang talagang unang-unang pangangailangan ng ating mga kababayan. Kasama ka na
yung Oo, kasi kung walang power, wala din tayong tubig because they need power to pump. So we're happy to announce naman sa 3 days after the storm, VECO was able to re-energize a portion. But this is just a very tiny portion of their franchise. No, ang inuna talaga nila is ang pagbalik ng kuryente dun sa mga areas kung nasaan ang mga hospital. So, alam nakakatawa nga because I'm in Banawa, Duterte Street, not named after the president. I have to find out kung sino, but sabi kasi nila it was a relative of the president that became vice mayor in Cebu a couple, several years ago. I'll have to check that. But sa katabing daan lang namin, energized na sila, a few portions of it kasi may mga hospitals doon and inuuna din nila yung mga MCWD or Metro Cebu Water District pumps para maibalik naman yung tubig. But it's a good thing na nakikita ko. The LGU is also sending out, not just Cebu City, but all throughout Cebu, sending out their fire trucks to provide free water, free clean water. Not necessarily potable po ito, but pwede naman nating bakuluan para inumin ito sa ating mga kapromdi. So libre po ito, nakapila yung mga tao sa libreng tubig. But it's also the downside to it is mataas din ang risk of fires in Cebu kasi there are loose wires, tapos sira-sira yung mga bahay natin and people are constrained to cook their food with actual fires. No, wala nang, the safety levels are really low at this point, so it's a give and take. Okay, alam mo, Jude, nag-aantay na sa ating Zoom ang susunod nating panauhin, kaya let's dispense with the formalities dahil tayo ay nasa emergency situation. At tuloy-tuloy ang pagbibigay tulong ng Armed Forces of the Philippines sa mga nasalanta ng bagyo. Yan ang gusto ko tanungin. At narito sa ating programa si AFP spokesman Colonel Ramon Sagala para sabihin sa atin kung ano na ang ginagawa ng ating AFP para tulungan. Napakatindi ng pangangailangan ng ating mga kapromdi. So, magandang hapon po sa inyo, Colonel. Magandang hapon, Mrs. at Miss Jude. Magandang hapon sa mga nakikinig. Good afternoon, Colonel. Okay. Sa tindi ng problema, ano ba ang binibigyan nyo ng prioridad? Actually, Mrs., lahat priority, no? Everything. Hindi ko ma-pinpoint if we can say only one area. A lot of yung dinaanan ng Typhoon Odette is we consider priority, no? Lalo na yung mga islands, no? Mga isla. In fact, ang isa pa nating binibigyan tugon ngayon is Palawan. Wala pa tayong established contact, no? We are sending a C-130 there to check how we can set up communications, no? Minsan meron tayong contact, minsan wala. So they're also hit hard. Of course, Siargao, no? And Dinagat Islands, Southern Leyte, Negros. So sadly, Mrs., lahat is a priority. So we're just now we are trying to manage the resources we have to be able to address all areas. Okay, pero Colonel, saan na kayo naka-establish ng at least parang command center in each of the provinces na nasalanta? Sabi nyo Palawan medyo nahirapan pa. Ang Dinagat sa Negros, kamusta naman doon? We have, as you know, we have units deployed all over the country. So meron na talaga tayong presence. At itong mga units na to, they're the ones that help people on the ground, no? The problem really is utilities, no? Yung pagbalik ng kuryente, yung tubig. I heard si Miss Jude kanina sinasabi niya about yung tubig. That's why we partnered with private companies and private individuals who would like to send like water filtration systems, and we did, no? Kaya lang siyempre maliit pa to, no? And we're also helping the National Grid Corporation of Philippines transport a lot of their equipment and personnel, no? What we can really do, Mrs., really is to provide the necessary transportation. On the ground, we have troops already.
they can do the legwork. They have transportation also there. Pero yung manggagaling dito sa Metro Manila na expertise and relief, yun ang binibigyan natin ng tugon ngayon. Kaya ang ating mga aircraft, ang ating naval vessels. In fact, meron tayong paalis mamayang gabi, no? I announced yesterday na aalis siya ng Wednesday, but we can no longer wait, no? So tonight, aalis na tong isang strategic sea lift vessel natin na may dalang rescue equipment, mga relief goods, and ang unang dadaanan nila is Cebu, no? Cebu. Nandiyan may water filtration din yan. Although again, no, very limited, no. Ito kasing pangyayari na to, nagsabay-sabay no. From there, we proceed to Dinagat and Siargao. Colonel, matanong ko lang po kayo, sorry to interrupt you. When it arrives here, saan po binibigay yung mga filtration systems and what is the system in place para malaman ng mga kapromdi natin what to expect when they arrive? Well, the filtration system is requested by the Cebu LG. We are just to transport. Okay. I'd like to, we're not really... Logistics lang ang binibigay. Logistics. We're not really good in maybe very limited yung filtration capability namin. So this I think This will be through the LGUs, no? Yeah. Not just Cebu, but through the LGUs that requested it. Okay. Through the LG of Cebu specifically, I believe they requested Manila Water. And Manila Water, we're helping transport the needed equipment. There are also some individuals who donated smaller filtration, water filtration, and dinala na rin natin yan sa Cebu. But they're very small. Hindi talaga masasabi natin maybe good for 50. Ganun lang. So, but it can help, no? It can help. With OCD, we're also establishing more or less ano ba yung needs sa area, no? Because at the end of the day, we're here to support OCD, the NDRMCC, no? Kung saan ba kailangan yung mga pangangailangan. Right now, ang identified talaga is utilities, no? So, what we can really do, Jude and Mrs. is really provide the vessels, the aircraft, and probably the manpower and transportation in the area to help. And that yung pagtayo ng this is a lessons learned. Maybe we can further study how our engineers in the future can augment local electric cooperatives kung paano bring back power. I think a lot of the reports we receive is there's ample supply. It's just that there's no power. There's no power. There's no water. So we're doing our best to be able to assist the LGU. Ano bang assistance ang kinakailangan, Colonel, para mabalik ang power? Anong Clearing? One of the kinakailangan talaga is Underground clearing ba? operations. Boots on the ground? Yes. Well, like for example, for Siargao, we already established at the airport, no? And from the airport, we're slowly trying to get to. Difficult is Siargao because we really don't have any deployed troops in Siargao. Maliliit lang. Unlike Bohol, we have a brigade there. Unlike Negros, we have a brigade there. Southern Leyte, we have a brigade. So we can, in our own way, our troops can assist. No? But places like Dinagat and Siargao, we really have to go there and establish ourselves and help. No? In fact, in Siargao, we've been flying C-130 there kasi nga isla. And we've been also flying back LSI, no? Baliktad na ngayon. Dati ang LSI nasa Manila, papuntang probinsya. In the case of Siargao, yung LSI nandun na. Nandun na sa Siargao, pabalik na Manila. And a lot of our sorties sa C-130 were assisting them. So mga ganun, no? These are small things that the AFP is trying to help in. And it's really a challenge. And then like today is the 86th anniversary of the Armed Forces of the Philippines. Nako, happy anniversary, Colonel. Bising anniversary.
Thank you. And our Chief of Staff, Lieutenant General Andres Centino, has planned out several activities, and one of which is really a parade in review, and together with the Secretary of National Defense, President Duterte, and himself will be there this afternoon. We decided to forgo with that. Yes. And Considering the circumstances, ano po? yes, we decided to forgo with that and focus our attention towards our humanitarian assistance and disaster response. So we just had a simple flag raising, and our Chief of Staff announced that he will forgo already with us with a program, and everybody get back to work. No? So but nag-celebrate din naman kami with simple flag raising, and we recognize our soldiers and our stakeholders and our units. So yun. So the status of realize how crucial your role is, lalo na sa mga ganitong emergency. I wonder yung engineering brigade, Colonel, ano bang tulong ang naibibigay nila, and how widespread are they? Saan ba nakabase ang mga engineering brigade? Well, we have 5 engineering brigades, and a lot of it is civil works. No? Maybe with what's going on now, we need to capacitate them for HADR, and ang nakita nga nating gap really is yung pagbalik ng kuryente. Maybe that's something we need to study, kasi civil works kasi yung ginagawa ng engineer natin, says, no? So buildings, a little bit of road. But in Cebu, we have an engineering brigade there. Its units are in Leyte, its units are in Samar. Of course, meron silang road clearing, they can help in road clearing. Pero yung sa pagbalik ng kuryente, yun ang and water system. Realize nyo na kulang pala sa ganun. Baka siguro it's something we can study, no? Kasi wala sa ano namin yan eh. Wala sa core competency namin yung like electrical work. Maybe, but it's something with now na nare-receive namin yung reports na siguro na-overwhelm yung mga local electrical cooperatives, and maybe the local water companies overwhelmed sila. So it's something we need to study, and something we could, kahit limited, no? Kasi ang problema really is returning power. Yun lang naman, I believe, no? And then when we can return power, we can somewhat get back to normal, somewhat. Yes, and water follows after that. Yeah. Madami talagang lessons learned ng disaster, no? If we go back to all the, especially Yolanda, no? And, it's really something we have to accept as a people that we live in an archipelago that's prone to disaster. So I think we need to study some more on how to respond. With the advent of climate change, we can expect more of these things to happen. Kaya tama kayo, Colonel, na siguro increase the capability, no, of the AFP in emergency situations like this, where power is the most important thing to be restored. So true, no? Kasi right now, we have Civil Military Coordinating Center. And we opened it really is to, because our Chief of Staff wants to push forward the relief. No? Like big companies, I don't know if I can mention, big companies like approached us, like San Miguel Corporation, Aboitiz, and they want us to bring their supplies there. But as we are studying the reports from the field, hindi sila humihingi ng relief eh. Hinihingi nila yung balik yung kuryente, balik yung utilities, no? So it really points to ponder on how we're gonna, maybe for future. Anyway, meron naman parating na, no? Meron tayong parating na teams from NGCP to assist the area. So pag nakasakay sila sa boat natin, so our boat, the BRP Tarlac will be leaving tonight. And we will have another boat leaving from Sangli, all with relief goods and the necessary personnel from NGCP that may restore electricity.
But I Speaking of understand power- also, maraming missing, Colonel. So yung Coast Guard naman ang na-deploy para dito. Yes, we also receive reports like in far-flung barangays, no? The organization of the Armed Forces of the Philippines really is part of our core competency is humanitarian assistance and disaster response. We don't have rescue really because at the end of the day, what we have are manpower, vehicles, aircraft, boats that can do humanitarian assistance and disaster. But the rescue, we're very limited to rescue. But the disaster response, we've allocated one company per battalion to do that. No? So although limited, they can go to areas where saan sila kailangan, maybe some light rescue, digging, or paving the way for vehicles para mapunta. Mga ganun, we've been trained to do that. No? That's why if you see the photos coming from the disaster areas, you see a lot of soldiers cutting down trees, clearing roads. We consider that as disaster response and humanitarian assistance only. No? But when it comes to other things, more technical, yun ang medyo kailangan pag-aaralan pa na. Okay, kasi dahil walang power, mamaya-maya ba mawala na si Jude? Just very quickly lang, speaking of power, Colonel and Cessno, as of 12 noon, I just got this news from VECO. 2,341 customers have been energized out of 474,182. So, medyo malayo-layo pang uphill battle pa ito, but at least it's improving at bigla na lang akong mawawala siguro just a little bit. Nako, Miss Jude, at least meron kang power kahit paano, and then I guess I believe slowly I think we'll get there. Talagang mahirap talaga, I've experienced that also. Mahirap talaga tong mga ganitong pangyayari, and we really just have to transform. Yun nga lang, Colonel, kasi may mga unrealistic expectations din siguro ang mga kapromdi natin. Siguro importante ipaalala sa kanila. Just like you said when you started, lahat po ay priority. Di ba? Kasi, for example, pag pinag-uusapan nito yung Dinagat Islands, ang Siargao, na wala kayong batalyon doon, you really have to go. Di ba? Kailangan nyo mag-establish doon. And dito kasi, ang sinasabi ng mga kapromdi natin mostly in Cebu is, ang siguro kailangan is the clearing operations na pwede nating mahinga ng tulong siguro also ang AFP because the clearing operations is really important in bringing back power kasi may mga lines pa nga na on the streets and it really is clearing. That's really a big problem. Yes, Jude, we have naman, like I said earlier, manpower. So kahit mano-mano muna, di ba? Kahit mano-mano muna, as long as mabalik natin. For Dinagat, I failed to mention, the Philippine Navy has converted the BRP Ampangulo into hospital ship, and it left Sunday evening, for Dinagat, specifically just for Dinagat. So it takes a long time, siguro mga 3 days bago makarating doon. So we have yet to receive a report for Dinagat. Dinagat kasi is also hard hit. I know Cebu is hard hit, Bohol is hard hit, but when you don't hear anything from a place, you should worry, di ba? Kasi wala kang naririnig. Yes. At least in Cebu, may naririnig tayo. Bohol, may naririnig. Kami, medyo maingay pa kami, di ba? Nakikita mo pa ako, Colonel, di ba? So, pero in Dinagat, wala ka naririnig. Dinagat talagang walang balita, walang komunikasyon talaga. Pati Capitol building nila nadala na ng hangin at ulan. So talagang ang pinaka-devastated, tama ba, Colonel Sagala, ay ang Dinagat? We have yet to confirm, Siargao, nakita na namin, yung Dinagat, we have to confirm again. Once our ship gets there and we've established presence, like in Siargao, naka-establish na kami. Then we will have a bigger picture. Also Palawan. Kailan ang dating ng ang Pangulo sa Dinagat? We're expecting baka
Wednesday, nandun na, Wednesday we hope na, kasi ang destination ng ang Pangulo is yun lang, dinagat lang. It won't stop anywhere, no? And it's complete. It's converted to a hospital ship with supplies. Pero aircraft wala pang nakarating. Wala bang maliit na nakaka-landing doon? Meron tayong, let me check, meron kasi tayong 4 na Black Hawk helicopters na helping out in Mindanao, no? Affected areas in Mindanao. Meron tayong 4 na Black Hawk dyan. So, I have to get back to you. Ang nakita ko pa lang so far is Siargao, no? But we have to look. I'll get back to you when I see it. Napakahirap. Mrs., napakahirap talaga. Palawan. Kailan naman ang dating sa Palawan, Colonel? Yung Palawan, we have a C-130 flying there today. So we expect several there. Aircraft ang gagamitin natin. Now, for Cebu, the BRP Tarlac, we leave tonight. We'll get there like in 2 days and then so we will also be going to Southern Leyte, and then we will also be going to Siargao and Surigao. All our boats are on the way right now. Sabi nga ng staff, we're on our way. Ano, Jude? Sorry. It's a different kind of war zone. Ibang klaseng bakbakan naman ito. Oo nga eh. Oo. Yes. Siguro, Colonel, dahil abala kayo sa sa trabaho na yun na nga, lahat ng areas ay prioridad, hahayaan na namin kayong magpaalam sa ating taga-pakinig at taga-nood para maasikaso nyo na yung mga emergency situation sa Kabisayaan at Mindanao. Ay, salamat, Ses. No? I'd like to reach out to our fellow countrymen in the areas devastated by Typhoon Odette. Please be patient. Your armed forces is on the way. We will do our best. Kung may pagkukulang man kami, just let us know and we will adjust accordingly. Like what our Chief of Staff said, is you're the priority and we're on the way. Yun ang sabi niya, we're on our way. Yun lang po. Salamat, Ma'am Ses and Ma'am Jude. Maraming salamat. Maraming pong salamat din. And God be with you. Thank you po. All right. Si Colonel Ramon Sagala, tagapagsalita po ng Armed Forces of the Philippines. Jude, huwag kang mawala dyan. Sana kasi papadahanan natin ang ating mga loading RMN reporter bago ka tuluyang mawala dahil may mga kaganapan pa rin naman na hindi kaugnay ng Odette at babalikan natin ang pag-asa pala dahil sinisika pa nating makontak dahil merong namumuong minomonitor ang pag-asa. Wag naman sana isang namumuong papasok daw sa Mindanao. O nga. So, tawagin na muna natin ang ating mga loading RMN reporters para sa ating Promdi Patrol. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Promdi Lodi. Unahin natin ang Bulacan kung saan nagkakaroon ng massive cleanup ng Kalumpit River. Ayan, mabuti naman na sinisimulan na ito dahil kung sakasakaling dumating ang isang malakas na pagulan ay ayaw nating magkaroon ng malaking baha. Yan ang ulat ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Nasa mahigit 8 kilometrong kahabaan ng Kalumpit River sa Bulacan ang sasailalim sa malawakang paglilinis simula nitong buwan ng Disyembre upang mabawasan ang mga pagbaha sa mga mabababang lugar at para mapabilis ang rehabilitasyon ng mga lugar ng Manila Bay sa Central Luzon. Sa kanyang pagbisita sa lalawigan,
ni DNR Secretary Roy Simato na ang pangailangan sa paghakot ng mga lumulubog na basura sa Kalumpit River ay napakahalaga upang maiwasan ang pagbaha dahil sa mga baradong daluyan ng tubig. Ang Kalumpit River ay isang tributary ng mas malaking Pampanga River at ang bayan mismo ay nagsisilbing natural catchment para sa mga tubig baha na nagmumula sa Nueva Ecija at Pampanga. Ang unang yugto ng clean-up project ay magaganap sa 1.5 kilometers kahabaan ng Kalumpit River na sumasaklaw sa mga barangay ng Sapang Bayan, Gatbuka, Frances at Poblasyon. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Karagdagang bakuna na ipamahagi na sa mga lalawigan sa Bicol Region. Ito ang balita ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Kinumpirma na ngayon ang pamanuan ng Department of Health sa HD Bicol na forma na nila ang i-deliver ang sinagati-hati ang dumating na 650,000 na mga doses at vials ng Johnson & Johnson. Sinabi na ni Bron, technical staff ng direktor ng DOH Bicol na ang 7 lungsod, 6 na lalawigan ang sa ngayong makikinabang ng naturang vaccine. Isahan lamang na ito sa hindi pa nagpabakuna para totally vaccinated. Umapina pa rin ang naturang kagawaran ng kalusugan sa iba't ibang mga stakeholder na lumabas na ito sa kanilang tahanan at pangunahan ng kanilang mga local chief executive o mga LGUs na katukin ang kanilang bahay para magpabakuna na sa pangalawang araw na nationwide vaccination. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Leo Barceliano. Samantala, ulat na wala pang biyahe ang mga provincial bus sa Region 1, pinabulaanan ng LTFRB. Ang ulat ni Radyoman John Caranto ng IFM Dagupan. Nilinaw ngayon ng pamunuan ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB Region 1 na sa ngayon ay may mga provincial bus na bumabiyahe na rutang Clark-Dagupan kahit pa sa gitna ng pandemya. Nakiusap naman ngayon si LTFRB Region 1 Director Attorney Nasruddin Talipasan na gawing fully operational na ng mga bus operators o managers ang kanilang bus units, partikular na ang bus mula sa Pangisnan patungo sa Metro Manila sa pamamagitan naman ng NLET o North Luzon Express Terminal. Sinabi pa ni Talipasan na ang kagustuhan ng mga operators ay gamitin ang kanilang terminal at dumiretso sa Metro Manila at hindi sa NLET. Sa pakikipag-ugnay nito sa mga operators at local government units ay magsusumiti umano ito sa pamunuan ng LTFR, DOTR at IETF upang sa gayon ay ma-review umano nila ang susunod na hakbang ukol sa kahilingan ng mga operators. Sa dialogo na naganap ay isang boses lamang umano ang kagustuhan ng mga operators at commuters na magkaroon na ng biyahe. Samantala, nananawagan naman si Talipasan na magkaroon na ng biyahe ang mga bus companies habang naghihintay ng pinal na desisyon upang sa gayon ay maibsan ang kakulangan ng public transport. Mula sa Dagupan City, ako si John Caranto nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. O naku, Jude, kadiliman na dyan sa'yo. Tayo pa ba ay naririnig ni Jude? Okay, hindi na po, nawala na po ang ating kasamang si Jude Bacalso dahil 30 minuto lang kasi ang kuryente dun sa lugar niya. Kaya ayan, yan ang indikasyon po kung gaano kalala ang sitwasyon. Imagine, nasa Cebu, isa ng pinakamalaking syudad sa ating bansa, ay wala pa ring kuryente at talagang maikling panahon lang ang ibinibigay, kumbaga reneration po ang kuryente. Ayan. So dumako naman tayo sa General Santos kung saan ang fully vaccinated doon ay umabot na sa mahigit 100,000. Yan po ang ulat ni Radyoman Rose Shoco ng RMN General Santos. Aabot na sa 521,143 ang total dose administered dito sa Janssen. Ito ay base na rin sa December 14 vaccine statistic ng LGU Janssen. Sa nasabing bilang, 195,050 ang fully vaccinated habang 333,898 naman ang partially vaccinated. Nasa 4,286 na rin ang natrukan ng booster dose. Kahapon, umarangkada na rin ang ikalawang bahagi ng National Vaccination Day dito sa Janssen
at ito ay matatapos bukas. Base naman sa listahan ng Department of Health Region 12, nasa 540,258 ang kabuoang target ng rehiyon na mababakunahan sa loob ng 3 araw. Ang nasabing bilang ay mula sa North Cotabato na may target na 189,516, South Cotabato 95,727, Sultan Kudarat 86,886, Sarangani Province 81,151, General Santos na may target na 48,876 at Cotabato City na may 36,102 na target. Umaasa naman ang City Health Office Jansan na kanilang maabot ang kanilang target sa ikalawang bahagi ng National Vaccination Day. Mula sa General Santos City, ako si Radyoman Rose Tabausari Shoko, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Rose. Samantala, umabot na sa 20,000 mga pamilya ang biktima ng Bagyong Odette sa Region 10. Yan naman ang ulat ni Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Nasa mahigit 20,000 mga pamilya ang apektado ng Bagyong Odette sa buong Northern Mindanao. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Region 10, Information Officer Rochelle Galia, nang iba ay umuwi na sa kanilang mga bahay. Kaya nasa mahigit 4,000 na lamang ang nasa mga evacuation centers. Dagdag pa ni Galia na sa ngayon gumagawa pa ng damage assessment and good analysis ang mga evacuation centers dahil na rin sa pagkawala ng signal sa mga networks kaya nawalan ng komunikasyon. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat sa iyo, Annalisa Reyes. Nako, talagang nawala na ang aking katandem dito dahil nga sa pagrarasyon ng kuryente dyan sa Cebu. Yan po ang talagang number 1 na hiling ng ating mga kapromdi sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na daanan ng Bagyong Odette, ang pagbabalik ng kuryente at tubig. Yan po ang number 1 na pangangailangan. Samantala, sinisika pa rin nating makuha ang pahayag ng Pag-asa dahil meron silang namamataang low pressure area bandang Mindanao. Pero yan ay hindi pa natin makontak ang Pag-asa. Marahil busy rin ang mga kakontak. Naku naman. So, magbabalik po ang Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay di kalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lago. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Ang probinsyano, halaba itong pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin,
at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Ayan, nagbabalik po ang Basta Promdi, Lodi. At nako, tamang-tama ang ating pag-uusapan ngayon dahil sa ating mga promding magsasaka, may online program na po ang UP Los Baños para gabayan kayo sa inyong mga pananim anumang uri ng panahon. Ito po ang Project Saray at para ipaliwanag kung ano po ang proyektong ito, makakasama natin ang overall project leader, Dr. Maria Victoria Espaldon at Dr. Decibel Day Faustino Eslava, project leader for knowledge and capacity building. Magandang hapon po sa inyong dalawa. Magandang hapon po. Tamang-tama po ang pag-uusapan natin dahil talagang kitang-kita na natin na ang climate change ay talagang matagal na tayong naapektuhan dito sa bansa. So, sino po ang gustong mauna sa papaliwanag? Ako na lang po. Sige po, go ahead. Ma'am. Yes. Ako po si Vicky Ortega Espaldon. Ako po yung program leader ng Smarter Approaches to Reinvigorate Agriculture as an Industry in the Philippines. For short, SARAY. Ang SARAY po ay isang research program na sinusuportahan po ng PICAR, Department of Science and Technology. At ang pangunahing layunin po ng SARAY ay mabigyan ng solusyon ang ating mga problema sa sakahan dahil sa lumalaking problema bit ng climate change o yung pagbabago ng klima. Kasama na nga po itong mga nararanasan natin ng mga tumitinding kalamidad. Ang Project Saray po ay gumagamit ng hindi naman po rocket science. Ito po ay mga technologies na available dito sa atin na pinagsama-sama natin kagaya po ng remote sensing, GIS, Geographic Information System, automatic weather stations na nagbibigay po sa atin ng mga weather forecast, rainfall outlook. Iisa-isahin po natin yung kahalagahan ng mga ganitong serbisyo para sa ating mga magsasaka at paano makakatulong ang mga ganitong klase ng impormasyon para matugunan po natin yung challenge, yung hamon na kaharap ng ating mga sakahan at saka ng mga pamilyang nakadepende sa pagsasaka. Ang covered po ng Saray ay shampoo na crops. Siyempre yung rice, saka corn, coffee, cacao, ito po yung ating sunshine industry. Dami Opo, meron po tayong sugarcane, coconut, banana, tomato, soybean. So, shampoo ito na crops na tinest natin kung kaya nating mag-produce ng mga protocols na advisories na pwedeng makatulong sa ating mga magsasaka at sa ating mga local government units kung paano nila tutulungan at pagagandahin, papalalakasin ng ating mga magsasaka. So, marami po tayong mga products na na-available. Ito pong Project Saray, nag-run po ito for 6 years. So, ngayon po, may mga pwede nang gamitin ang ating mga local government units at saka po ang ating mga magsasaka. Kagaya po ng, isa-isahin ko po yung mga pwede. Pero bago po ako mag-isa-isa ng mga technologies na pwede na po nating gamitin, gusto ko, pakilala ko naman po yung kasama ko dito sa Project Saray. Hi! Sir Decibel Eslava. Okay. Siya po yung aming head ng capacity building. Okay. Yung pong nagko-conduct siyang training. Siyang nagte-train. Training, opo. Sige. So kung kailangan ng capacity building, at siya naman po yung in charge dito. Sige po. Pero sa inyo pong sagot or pagpapaliwanag, pakisabi lang po, kasi di ba kilalang mga magsasaka minsan na parang resistant sa mga pagbabago, sa mga modernong pamamaraan, teknolohiya. Kaya paano po ito
naiibsan? Paano nyo ba nakukuha ang kanilang trust, yung tiwala na ito ay mas magandang sistema? Ayan, ma'am. Go ahead. Wala kaming eksakto na na sagot sa ganyan. Pero may mga strategy na nag-work. Halimbawa po, dito sa Nueva Ecija, sa Central Luzon, meron po tayo ditong mga ilang magsasaka na nakikinig na po sa mga forecast at saka advisory ng Saray. Ito po yung mga samaisan. At nabalitaan na po namin na maganda ang ang performance ng kanyang farm. Ibig sabihin, mas kumikita siya at mas napangangalagaan niya yung kanyang. Siguro nakikita talaga nila yung ehemplo na sa iba, sa mga kalapit na farm, taniman, dun sila talaga para susunod. Nakikita nila yun. Kailangan nila makita Opo. Yung isa sa pinakamagandang nito, strategy talaga, yung may mga magsasaka na risk taker, kumbaga. Oo, tama. Yung yung frontliner. So pagka may bago, kinukuha nila, may kaalaman kasi, tapos yung gumagamit, nag-i-spread on their own. So, gaya-gaya yung nag-work sa ganitong farmer. Although mabagal talaga. Meron din kaming strategy na nakikipag-coordinate kami sa mga local government units, saka sa mga Department of Science and Technology regional offices. Meron kaming mga takers na ng mga munisipyo na gusto na nilang ipagamit yon. So, yun naman yung mga pangmalakihan. Meron naman na mga cooperatives. Okay. Halimbawa, yung sa kakao. Diba? Malaking business na rin ngayon ang kakao. Pinagkikitaan na rin natin. So, ayun, cooperative. Pero, again, daraan sila doon sa kailangang i-train. Kailangan makarating sa kanila yung information. Kaya nga, kahit anong schedule namin, pagka inimbita kami sa radyo, sa TV, kung saan man, pinapatulan namin talaga. Ayan. Marami naman kung saan ang nakikinig ng mga kapromdi dito sa ating programa. Alam nyo, gusto natin marating yung talagang kasuluk-sulukan ng Pilipinas. Pero yun na nga, medyo challenge tayo ngayon dahil marami ang walang power. So, Ma'am Decibel, ikwento nyo po paano ba makikipag-ugnayan sa inyo. Kunyari, hindi ka kooperatiba, kunyari ang LGU mo, walang ganitong programa pa. Paano po ba makibahagi dito sa project sa Saray? Opo. Ipapaalam ko lang po bago ko makalimutan that yung Project Saray ay nasa pang-6 na taon na po. So yung pondo galing po sa DOST ay matatapos na po ngayong year or early first quarter ng darating na taon. So as a project, siya po ay patapos na. Pero yung mga sinimulan po namin na trabaho ay magtutuloy po siya dahil nga po gaya ng nabanggit ni Ma'am Vicky, meron na po kaming mga takers, kumbaga, ng mga partners sa LGU na level at saka sa mga regional na DOST and DA na partners po. So, una po, ang Project Saray ay may online presence. So, if you go to saray.ph, yun po actually yung pinaka-plataforma namin for information dissemination. When we originally started to conceptualize this po, yun talaga yung gusto namin, online platform. Kasi pag pumunta ka po, pag chinek mo yung ibang bansa sa US, Australia, sa Israel, kahit sa India, nakapost po online lahat ng mga advisories para sa iba't ibang regions nila. So sabi namin, ganito yung kailangan ng Pilipinas. Pero nung nag-ikot na po kami, iba't ibang probinsya, lumabas po na less than 5% of our farmers actually have access to the internet. At pag tinanong sila, ang preference po nila ay face-to-face na training. So, pinatulan po namin yon. Ganun po yung training na ginawa namin for nearly 5 years. And until tumating po itong COVID na to.
So, Ay, ngayon, parang yun ang naging blessing. Ano, yes, it's actually, that's true. Actually, ma'am, parang kung hahanapan natin ng silver lining etong nangyayari sa atin ngayon, isa po ito na push niya, napabilis niya yung adoption ng mga technologies via... Ironically, on your 5th year. Yeah, around that, opo. Around the 5th to the 6th year po, tsaka po siya nag-kick in as originally planned. And kahit po yung mga trainings namin ngayon, ginagawa na po namin siya online. So we have just concluded sa a series of trainings po para sa mga regional partners natin. Would you believe, nagtitraining po kami ngayon on yung mga crop advisories using yung online na platform. Kanya nga lang po, gaya nung pinakita ninyo kanina nung naunang party po, nawala po yung partner ninyo kasi naubusan na siya ng kuryente. Ganun po yung mga issues. Ganon na ganon. Kaya wala pang wala pang bagyo. Opo. So yun po, minsan may kaharap kami, hindi namin alam kung, para po kami mga siyan, andyan pa po ba kayo, magparamdam po kayo. Kasi minsan nawawala ng internet, actually mas madalas na nawawala ang internet, tapos sa mangilang-ilang probinsya, kuryente po. So, we have to find schedules, or often, nire-record po namin yung training and then we send them sa USB. Ayun. Tapos, para po ma-play nila dun sa kanilang local government at saka sa mga local farmers, yung mga naituro po during that training. So, paano yan ngayong patapos ng program? Sana naman magkaroon ng panibago, magkaroon ng pondohan. Ito ang mga dapat pinupondohan ng budget sa Kongreso, ano? Yun. Diba? Yun mamang wish namin. Mga aming dalangin. Tama, may isang maganda kasing I think Ateneo ang nagpasimula nito, yung parang sinasabi nilang cloud, mobile cloud. Kung baga, tama yung sinasabi nyo, kung challenge ang internet, kuryente, etc., may cloud na kumbaga doon mo ida-download yung mga impormasyon na kinakailangan, gaya yung weather forecast nga, yung mga training na kagaya niyan. So ano po ba ang chance na ito ay mapondohan para magkaroon ng part 2? Ganito. Vicky po. Isa muna. Sa ngayon, yung sa tingin namin ay pinaka-mature and easily downloadable technology for farmers to use ay itong tinatawag naming speed tech. Yung smarter, speed, and pest identification technique. Ito ay Android mobile apps na pwede nang i-download ngayon. At gamitin, pipicturean niya yung pest or yung may sakit na na puno, na halaman, at i-identify. May kasama po yun na library, yung application na yun. Nandito po sa, Speed Tech, that's it. Integrated Pest and Disease Management System. Yan po ay downloadable sa site na yan. The farmer can use it para easy yung identification. Tapos yung LGU natin, hindi masyadong mahirapan. Ang funds na kailangan nila is really to keep the software updated doon sa database. So yun ang kinakailangang mapondohan. Yung backup, kumbaga yung backup science niya. Pero so wala pang ang pondo para dyan. Oo. Pero mini-work out namin ito sa DA at saka sa mga LGUs at saka sa DOST regional offices na ito ay mapondohan. Pero ang mas maganda sana na dinadalangin namin literally and figuratively ay mapondohan yung buong system. Para halimbawa, meron kang speed tech o yung sa pest and disease identification, yung isa, itong enhanced agricultural monitoring system. Ito ho ay technology na kayang-kaya na nating gawin. Yun nga ngayon, halimbawa may, di ba na damage ang ating mga iba-ibang areas. Pag nagliwanag ang panahon, pwede na tayong mag-download ng mga images. Pwede nang i-analyze kung gaano kalaki ang damage in 3 days. Tapos makikita natin kung saan ang mostly damaged o least damaged.
Kaya yung allocation ng funds mas mabilis. Ayun. Hindi ka na mag-iintay ng survey. Kasi normally po, ang ginagawa natin ngayon, pag may bagyo, buong probinsya or buong region ay under calamity. Kaya yung pamamahagi ay parang hindi efficient. Hindi efficient. Kasi hindi naman halimbawa ako nakakuha ako ng suporta pero mas may nangangailangan pala sa akin. Ay needed ang resource. Minsan pinagsasamantalahan naman po yung pag-declare ng calamity na yan. Not to say na walang calamity ngayon. Pero actually, yun po yung, yun yung nakikita naming downside kung bakit hindi siya madaling suportahan. Ayun! Nako talaga. Ito po magkano po, akala mo naman ako kongresista, no? Pero di ba para ma-anunsyo natin, magkano po bang pondong pangangailangan para mapagpatuloy itong saray? Opo. Kinumpute namin po ito based doon sa operations ng National Crop Forecast Center ng India. Ang India po isang continent, di ba? Meron po silang system na similar to us. So, tinanong, nung pumunta po kami doon, tinanong namin yung management. Ang estimate namin is 10 million a year sa operation. Pesos? Opo. Hindi pa yan napupondohan? Mura nga lang po. Mura lang po talaga yun. 10 million piso for this entire program for a year? And for the entire country. That is unbelievable. Po yun. May scientist na yun. Kasi sa kanila, sa India, meron silang mga 10 scientists working on agromet saka crops. The same team na meron tayo dito. In other words, meron tayong capacity. Meron tayong scientists, meron tayong mga labs, meron tayong ganito, ganyan. Pero ang kulang natin is yung logistical support. Yung logistical support to make this system work. Kagaya nung sa India. I guess for the politicians, the policy makers to appreciate. Yes. Kailangan pong tumaya ang gobyerno. Kailangan po tayo yung ma-convince natin sila na tumaya. It's a small bet, kumbaga, di ba? 10 million pesos, it is squandered so much money on wasteful things. Ang dream po namin dito is that DA ang target talaga namin na mag-allocate na annually na hindi po namin kailangan mag-defend every year kasi hindi ba nakakapagod din po yung part na yun. Hindi ba ito na-appreciate ni Secretary Dar? I would think. I think he has seen this po. This has been presented and some portions of the project have actually been adopted by some regional offices of the DA po. Kanya nga lang po yun, I think it's not only true for farmers yung to see is to believe. Pati po sa iba nating government agencies, kailangan may show and tell. Hayaan nyo, ilalabi natin ang probinsyano congressman Kapit de Los Santos para dito. Ayan. Yan lang sigurong at saka syempre dito sa ating programa pwede nating itulak yan. Nakakalungkot naman isipin na matatapos na tong programang to, marami nang nakinabang pero hindi may pagpapatuloy sa halagang 10 milyong piso taon-taon. Hindi ako makapaniwala. Pwede naman din pong palakihin ng konti pero ayun. Diba? Kinukompute namin yung halimbawa 2018 na damage sa agriculture, umabot ng billion 32 billion. Samantala kung kaya natin na makaprepare yung yung ating agriculture, malilesen natin yung 32 billion kahit man lang ang damage ay 10 billion na lang. So may 20 billion na tayo na savings, di ba? Laki not. Di ko nga ma-imagine how much money is that. Right. I am your biggest advocate. Nako, I will do what we can. Our program will do what we can. Nako, napasarap po ako ng kwento sa inyo, Dr. Espaldon and Dr. Faustino Eslava, pero konting oras na lang ang nalalabi at meron pa tayong update mula sa Pag-asa. Marami pong salamat sa inyong panahon at early next year we hope to talk to you again para ma-push na ito ang isang programang hindi pwedeng matapos ang cycle. Dapat ayan. Maraming salamat sa inyong panahon. Maraming salamat. Maraming salamat po sa opportunity.
Thank you. Okay, ngayon meron tayong update ukol sa namumuong low pressure area sa Mindanao. Nasa 30 hanggang 40%. Nako, pagdasal natin na hindi ito mangyari, na mabuo ang LPA sa isang tropical depression. Okay, 30 to 40% chance. Posibleng pumasok ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa December 23 o 24. Palapit sa kalupaan ang sama ng panahon gabi ng December 25 o umaga ng December 26. Wag naman po sana, magdasal po tayo na wag itong mangyari. Dahil dito, makabubuting maghanda. Pero mabuti na nga po talaga na tayo ay handa kung maari kumbaga asahan na rin nating mangyayari para tayo ay we won't be taken by surprise, ika nga. Samantala, umaapela naman ang pag-asa sa publiko na makabubuting sa kanilang mga opisyal na social media pages po kunin ang impormasyon sa lagay ng panahon. Ito'y upang maiwasan ang anumang pagkataranta ng mga kababayan natin, lalo na ang mga tinamaan ng Bagyong Odette. So, kayo po ay sumunod sa Facebook page ng Pag-asa, sa Twitter, para po sa accurate at authorized na impormasyon para hindi po tayo makadagdag pa sa katarantahan ng ating mga kapromdi. Okay, hanggang sa ngayon, hindi pa po nakakabangon ang marami sa ating mga kababayan. So, inilalabas po ng Pag-asa ang kanilang mga impormasyon sa Twitter, Facebook at YouTube. So yun po, dun po tayo magbase ng ating mga impormasyon ukol sa ating mga kamag-anakan, ang ating mga loved ones. So maraming pong salamat sa inyong panonood. Ako po ay magpapaalam na. Magandang araw po sa inyong lahat sa ngalan ng tinig ng Kongreso at totoong kapromdi na si Alfred de los Santos at ang inyong sandigan na si Jude Pacalso. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia DRILON. Magkatuwang po nating abutin ang magandang bukas. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Ses DRILON, Basta Promdi, Lodi! Ini ang Infinite Radio Calbayog. Infinite Radio Calbayog. 96.5 sa iyo